So guys, dilis lang at saka tuyo na tamban yung sahog. Tipid-tipid muna ang person. Yan guys, maggulay tayo ng pakbit. Pakbit tayo guys. Ito gata guys oh. Wala ko kaya lalaki ako gano'n na sabihin ko sa bisyan is kanya yung kasiguran yun. Kapalitan ng last year, 6 million.